Ano kailangan mo? Ako nga pala si Pangga. Andyan ba si Andres? Wala siya dito, umalis. Ano ba kailangan mo sa kanya? Yayayain ko sana siyang lumabas. Kapatid ka ba niya? Kumusta la kay Andres? Ayos lang bakit? Kat na siya at matano ka siya. Katamata shirt mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sino kaya itong babae na to? Di naman siya yung asawa ni Andres. Di kaya kapatid din siya ni Andres. Hoy Andres, anak, kumusta? Ano nangyari na yun ni Franz? Natatad mo ba suna? Natagtad ni bagbagam dita. Baka kanyak ni Mercedes nga sinugod mo ko ni Franz. Kaan mga natulaw. Saka madyak maramilin kanya na ajay. Gatla ko mati pag nakuman na. Bagpay ta madimin tuloy Andres. Ni balot ko matataw Andres. Hoy, andito ako. Bakit? Sino ka? Ano kailangan mo? Ako nga pala si Pangga. Andyan ba si Andres? Wala siya dito, umalis. Ano ba kailangan mo sa kanya? Yayayain ko sana siyang lumabas. Kapatid ka ba niya? Halika, pasok ka muna. Pasok ka! Ano sabi mo? Lalabas kayo na Andres? Sana. Saan ba siya pumunta? Alam mo, mas mabait ka kaysa sa isa niyong kapatid. Iba bunganga nun eh. Ay, oo, mabait talaga ako. Bakit? Tag mo ba sa Andres? Hindi lang basta type. Gusto ko siya. Ay, ganon. Bagay kayo. Wait lang titignan ko siya sa kusina. Baka nandun siya. Ayos. May makakasundo na akong kapatid ni Andres. Apay kaming bato ni Pangga minum tayo Andres. Ikasat now. Nimitring nga main. Sumro manain. Hindi ka pala gawin no kasjay. Di ka lang nasana yun. Pasang putak pa lang ang gumatang tipulutan. Nag-awid mo ni Panggan. Timbay kayat. Solve man ng timay saldang mapinangan maun. Sos, mumumak ti karnin Andres. Kaya ito ko suno ko matira manak. Okay si sabam mo. Nakadungam mo. Araw mama kaya mga maramanan. Pumasak matama kanya Andres. Katistingam ngamin Barbaring may salat tayat mo. Sige, itakan. No, madilang kay ni Pangga. Pero natasunan na, sigurado pa. Ang tagal naman, nung oras na. Mga kapatid talaga ni Andres parang may pagkasinto-sinto.
asan ka na? Iisang Andres lang, di mo pa mahanap. Andyan na! Pagka! Ang lang, ito mo isa ba? Miss, ano yan? Ano to? Kutsilyo! Ang liit, di ba? Miss, anong gagawin mo dyan? Tataptap lang naman ako ng babaeng kumakarengkeng sa asawa ko. Halika dito, lumapit ka! Bakit? Anong problema mo? Wala naman akong ginawa sa'yo ah. Wala talaga, pero sa asawa kong sa Andres, meron! Hoy! Bumalik ka dito! Asawa? Di ibig sabihin dalawa yung asawa ni Andres? Pakalupit naman ni Andres. Hoy! Bumalik ka ditong babae ka! Asawa ko pa talaga natipuan mo, ha? May saka mo, Andres. Sa gawid ka ti balay. Isinak mo na datan. Pepangga, saan ka galing? Bakit ka tumatakbo? Andres, yung asawa mo. Inahabol ako ng kutsilyo. Bakit? Ano ba kasing ginawa mo sa bahay? Wala. Gusto lang sana kita ayain kumain sa labas. Lakas tama ka talaga. Pati ako, dinamay mo sa kalukuhan mo. Paano na yan? Paano ako makakauwi sa bahay ngayon? Andres, sumama ka na sa akin. Magsama na lang tayo. Ay, nam. Pakpakawan. Umuwi ka na. At huwag ka nang babalik sa bahay. Pwede bang ihatid mo ako, Andres? Mahirap na. Baka biglang sumulpot yung asawa mo. Nakaya mo nga umalis sa bahay nyo. Kaya mo din muming mag-isa. Talagang pinapahirapan mo ako ah. Ikaw ah. Dalawa pala yung asawa mo, Andres. Baka tibay mo naman. Yung dalawang asawang pinagsasasabi mo dyan. Isa lang ang asawa ko, wala nang iba. Do you understand, nene? Umuwi ka na. Ninigas na ako eh. Saan banda, Andres? Ha? Lukis sa bang mo talaga. Umuwi ka na. Kahit ano pang sabihin mo, handa ako maging pangatlo mo, Andres, Tisaya. Oh, kisti sa ba na ading Andreson. Sumorot sa amat nga babae. Kumusta la kay Andres? Ayos lang bakit? Ah, kat na siya at mo tanong ka siya. Katamata ta shirt mo. Ampay bakit? Basta, sige katamata shirt mo. Katampay tabrip mo. Ampay? Pati brief ko ba kahit? Basta, parpakam. Bakit? Nakinay? Hoy, ugis ti sa ba magsupli ka dito ay! Mati ka gawa awit ti balay ha! Isinak na talagatan! Kung akong visit na talaga yung babae, pahamak to. Ugis ti sa ba na nga lalaki? Oh no! Tatangda asawa mo! Maaramid mo pa talagang nagbabaya. Tama.